nakarating na po kami dito sa pagkukuhanan ng pako. Marami ka nang nakuha, Rap? Wala pa, maliit pa lang. Kasi ti alaan ta. Ka-English. Tapos ti alan tayo pa eh. Pakokon kuan, abalong aja nga ugot ti aba. Ganun yung kukunin natin. Abalong tapos yung yan kay Mrs. Talbos ng gabi. Yan yung paborito ng mga kuan. Ilongga, ilonggo, abalong. Merong kuan dito ka English yung sabong. Tapos yung mga karayan dito, pagsisinulupang. Kalat-kalat yung mga karayan dito mga ka-English. Nya talalang bakit? Ilagay sa aquarium. Aquarium? Ngayon nagdagsin nga eh. Nagdagsin ka rin. Uy na dyan mabali na dyan aquarium. Dadabot-abot na. Hmm. Aquarium ta dyan kami ka-English yung alagang lobster. Crayfish. Alagang kwan. Alagang Crayfish yung isda. tapos yung isda. May sea fish. Kami sea fish. Goldfish. Ay, goldfish ba yun? Koi. Koi. Koi fish. Koi at saka goldfish. Dalawa. May alaga po kami kasing koi fish tapos crayfish. Tapos dito mag-iingat kayo pag dito kayo kasi maraming tungaw. Tungaw dire? May tungaw. Yung tungaw po, yung parang langgam na maliliit, pero maliliit 'yon, maliliit masyado na lang, halos hindi makita ng mata kung hindi mo mimiraan ba, yung hindi mo papansinin masyado. Minsan pumupunta sa mga kwan, sulok-sulok sa katawan mo. Sa lang. Swerte yung magkadto sa kwan. Buli. Adon? Napitpay lang. Gabi ko di silupin. Gabi ko di silupin yung dagduman. Nalak, napitpay lang. Isa pa lang. Hindi na alam ang may isa. Papakita ko kay English, dalawang klase ng pako. Yung isa dito may lason. Makaulaw daw sabi nila yung mga bata. Ito yung totoo, ito. Ito kay English yung ginagalaw ko. Ito yung totoo. Wala kasing yung kuwan kasi yung gamit ko na camera, hindi siya mag-focus. Yan. Yan po. Ito yung maulam. Samantalang ito, iba yung mukha niya, iba yung tsura niya. Pabaliktad yung lukot niya, yung dahon, pabaliktad. Ito yung may lason. Tapos ito yung maulam, ito yung inuulam. Ito yung may lason. Tatapon na natin yan. Cats. Cats, we're gonna jump here. Dati mga itik DJ na yun. Itik. Dito ba? Lamit na saw-saw ka nga baguon. Ay, sarap ako sa piyak. Ay, nga. Paddle boots. Ano, may isda! Laman ng gano'n. Ha? Hindi ganyan na bakit makaparita.
myself, by myself, by myself. Let's go there. Oh, nagsakit isa ka. Diba dito bato-bato. Sila ka reflexology. Finally, I got one. One lang. One lang. 1%. Gat, nya di gat. Nakuha. Nadia aji So, make nakuha aji make. Baliktad aji bagana ni ang tita mo. Di na mo English. Itigat ko ajay. Naalang. Aji gat kasla inibatan. Inibatan kasi ba? Your hands is defrost. Let go man to, let go. Ay lit go ayam. Basta aji make aji alaam. Make the pako. Siba. Dali make aramidon. Nga bubingan lukon na mat mga. Blabla ka kiti kay papabainan na mat. Awan nga talaga aji kanak kamay sa nagseryoso. yan eh. Ang make daw gawa, yung gat kuha. Tama naman siya eh. Bakit kasi English yung karabaw mo? Ito ka English na. I got one. Matulad ko ni bakit kukat yung bagana. Bali mo tata. Bali. Ha? Meh. Dali. Yun na doon ay oh. Lamo. Kabel mo. Ay dito ni. Nagmamait si kani oh. Ay magad na ako. Nagmait arasamsam tayo damdama to. Masarap ito. Lagyan mo ng bagoong. Tapos paraisan mo ng kamatis. Tapos wag mo nang lagyan ng sibuyas kasi mahal. Abay napakasarap eh. Lagyan mo ang sibuyas para, Oo. para milyon. Para mahal. Mahal kasi yung sibuyas pa dito sa amin. Sa Luzon barato na pero dito mahal pa rin. Ay, bagbag tito. Hindi ko sa'yo tito na eh. Jai? Oo, mamat na eh. Jai? Ito ay alam? Ay, pili. Dito yung kuan. Magandang liguan kasi. Arantam. Kuan kasi ka English oh. Malalim. Bato na eh. Dabay bato na. Sa damang kalit. Malalim. Diyan man daw ka English oh, malalim. Uy, nagigalang. Dalam. Man? Oh? Maganda malalim. Pinaka-miss na. Bakit? How much you got? Unforgotten. Mag-English karabaw na lang kasi. Tagalog English ka na tao. Tagalog. Tagalog. Dito ay damdam mga magnan. Dalam na. To the other side. Dalam na. Oh, dyan nagnan na eh. Nilel. Ay, dagan ko sa meeting. Mana bau? Nabaw? Nabaw. Daw marasin.
Atura po ko, atura po. Bakit? Excuse bakit? Ginigo na yan ata. Bako kay karabaw. Pagsipan. Papasainos. Bago na ko ba? Amay ganun na. Sabog ka English na dagiti kapkapida ni. Yan. Lapit lang. Dumagas-dagas kami lang ito ka English itingi ko nga iti. Lapit lang na yung dito ba kung nakto namon. Hirap eh. Lapit lang. Kita-kita kami tig igid madati maalam nga pakaw. Nagmata adyo ko ka English ni. Adyo balay. Maganda. Bakit? Bakit? Adyo balay ba nagmayat? Ado pa iti taya? Nagadugayam ayan eh. Baka baliktad ti kwa na ah. Yung baliktad ng dahon niya, hindi yun pwede eh. Makalason daw yon. Ayan, din eh. Ay, kabubuti nga ya apo. Go atek. Ayan eh. Ajipi ko man eh. Abot. Agay. Oh, baby. Agay, nagsakit atan eh. Oh, sige, balik tara. Agadusit na. Basta. Naglulumag. Nagdadakkel. Oh, naglumog. Ano? Lumog. Lumag. Lumog. Naglumog. Oh. Ay ganun na. Struggle ball. Pag Ilocano to. Nagdarakal. May go. Malapit lang yung bahay ninyo, Deng? Saan yung bahay ninyo? Doon sa babaw. Baba. Oh. Malayo yung kung nila ka English yung bahay nila. Naglalakad lang sila. Maganda yaw. Siguro mga linalakad nila. Ang estimate ko ka English kasi doon kami sa baba nakatira. Yung sobrang isang kilometro pa yon hanggang sa bahay tapos hanggang dito. Siguro mga 4, 5 ganun. Na kilometers. Agad tayo? No. Lumadi pa ya. Ay, dumagas tayo Tatay pita. niyo. Lumagas tayo, Jai. Muna kayan, magmagnaklaeg. Diyan, pagalan tayo pa ay. Ah, dito daw tayo magkuha naman, maghanap. Dagan tipo ito eh. Arigasyon. Dito sa taas. Oh.
parking here the motorcycles. Hey you, park the top down. Ito pwede rap. I do my best. I can hear the voice without the kiss. I needed you from day another form. Ay, nagadugayam na bukit kitong bakat. Ti daunag. Gustam na eh. What ni? Ikaw may iwalin mo isuda. Kasi kun mo sila, lihis mo sila. Ganyan oh. Balay natin. Adin hirap na natin eh. Sarap, balay natin niya. Mare? Hirap oh. Ayun. Bagoong lang ti katapat natin kin kamates. Kin sibuyas. Masin na po. Gimas ah. Nagimasan. Magimas, baka kurang kay. Kurang tinala. Be, ganun tayo. Ate apo ginaro niyo. Isang kasidaan. Dapat ikot iti ko haba, abalaw. Pantayan? Hoy, Ayun, napantayon. bye mga Hanggang ito'y langanan mga ka-Ingles. Dawit tayon. Sampat kami. Dumatid itak mo na Oh, dami pa mga Hanggang ito'y langanan. Video tayo mga ka-Ingles. Hanggang ito'y lang na yun. Hanggang ito'y lang na yun. Video tayo mga ka-Ingles. Inya ti may bagaya oh. Ti pinagala tayo. Madi kayo agkagatal. Madi. Naggagatal agay. Awan. Daji Ang tungaw awan ko data. tungaw yo. Awan. Ay tungaw nga kumagat ka-Ingles. Ay kabubutag. No, apa dito'y kilikilay. Ti singit-singit ti bagbagay. Naggatal. Di mo mo no nasambridang ka no kwa. Small but ano ganit? Small but dangerous. Hanggang ito lang na. Bye-bye!